Welcome back po sa mahigit 1,000 subscribers at excited na naman po akong magluto dahil sa inyo. At sa mga bago po sa aking channel, mag-subscribe na po, pindutin ang notification bell dahil mas marami pa po tayong palulutungin na hindi pa po na-share sa YouTube. Super crispy fried chicharon catfish. Pang negosyo, pang pulutan, panghandaan o pang ulam. Super crispy inside and out ang atin pong Chicharon Hito. Halina't samahan niyo po ako at simulan na po nating lutuin. Catfish o hito sa wikang Tagalog ang atin pong gagamitin. 3 pounds po o 1.5 kilo ang aking pong gagamitin. Fresh or frozen na katulad nito. Okay lang po yan. Akin lang pong hinuhugasang mabuti at akin pong tinitingnan kung may mga tinik at atin pong tanggalin. At simulan na po nating hiwain. Mas manipis, mas maganda. Para lalo po siyang lumutong. At ito na po ang ating mga nahiwang hito. I-double check po natin kung meron pang tinik at ating pong tanggalin. ½ teaspoon na asin sa 4 na litrong tubig. 1/4 teaspoon ground black pepper. Atin lang pong haluin mabuti. At pag pulong-pulo na po ang tubig, atin na pong ilagay ang ating mga hiniwang hito. Sa loob po ng 7 minutes na tuloy-tuloy na pagkulo sa malakas na setting ng ating kalan, atin na pong hanguin at atin po silang ilagay sa strainer at atin lang pong hayaan na mahanginan sa loob ng 3 araw. May papayo ko po na huwag po ibibilad sa araw dahil lalo po ito mangingitim at kukunat. At paglipas po ng 3 araw sa strainer, atin pong iprito at atin pong ilagay sa freezer ng hanggang sa 8 oras o higit pa.
Pagtapos po ng unang pagprito, ganito na po ang kanyang hitsura. 1/4 cup all-purpose flour, 1/4 cup cornstarch o gawgaw, 1/2 teaspoon asin, 1/8 teaspoon ground black pepper, 1/2 teaspoon garlic powder, at atin pong haluin mabuti ang atin pong mga dried ingredients. At ilagay na po natin ang 3/4 cup na tubig, atin lang pong haluin maigi. At paglipas po ng 8 oras sa freezer ang ating mga naipritong hito, atin po muli silang ipiprito. At sa pangalawang pagprito, atin po muna silang ilulubog sa butter na ating ginawa. At ididiretso na po nating iprito. At sa temperatura po ng ating mantika na 350 to 400 degrees Fahrenheit, atin na pong iprito ang ating mga hito. Atin lang pong iprito hanggang sa ito po ay lumutong. Matapos pong maiprito ang ating unang batch, atin pong tanggalin ang mga natirang butter sa ating kawali para hindi po ito masunog at atin na pong iprito ang susunod na batch. Huwag po nating i-overcrowd o damihan ang ating ipiniprito para hindi po bumagsak ang temperatura ng ating mantika. Kung mapapansin nyo po, golden brown na po ang ating mga hito bago po natin sila hanguin. At ilagay po natin sa strainer para tumila po ang mga sobrang mantika. Garantisado po na tatagal ng mahigit sa 1 buwan ang lutong ng atin pong Chicharon Hito. At kung nagustuhan nyo po ang video na ito, bigyan nyo po ako ng thumbs up. O kung hindi nyo po nagustuhan, bigyan nyo po ako ng thumbs down para malaman ko po ang mga dapat ko pong baguhin. And please, leave a comment